Ito yung ginawa kong ano niya, table niya, katabi talaga ng washing machine. So, ito na yung itsura, guys. Tingnan nyo. After, nagluto lang kami ng yung ham sa... So, ayun, tapos na ako ligpit sa kwarto. And, kailangan namin tapusin yung kanyang assignment, guys. Agreed. So, ito yung ginawa kong table niya, katabi talaga ng washing machine. Ito yung table niya. So, dito ko siya pag may mga assignments niya, ganon. Or, bakit ang lighting? Binuksan ko kasi yung bintana para maliwanag. Brown out pa rin, guys. Wala pa rin brown out or blackout. Ano ba talaga? So, ayun. So, pagkatapos ng lahat, ayan yung itsura, guys. Guys, tingnan nyo, after namin, last na yan actually, yung kinukulayan niya. And, tingnan nyo naman yung aking mga ginawa dito. Ayan, pinutol ko na lang kasi may mga ididikit doon sa, hindi na kasi niya ginagamit talaga ito. Actually, hindi nga niya nagamit ito. Kasi, ayun, pinutol ko na lang kasi ito kasi maraming mga pictures na kasi naghahanap ng mga pictures na kailangan yung picture na may black, picture na may yellow. So, eto marami kasi siya. Kaya dito ko nag-cut. Kaya, ayan. Yun yung naging itsura. Tsaka tingnan nyo naman, ang dami. Isang talaga, napagod talaga siya. Napagod din ako. Medyo marami lahat ng books. Kasi every Friday lang kasi pinapadala itong books. Kaya parang, ang dami. Sana pwede mag-suggest na everyday na lang sana ipadala yung books para at least hindi maipon lahat yung mga pero siguro naaawa din sila siguro pag dahil sa kung araw-araw may assignment. Pero mas nakakawawa pag sobrang dami naman. At saka eto ko naman dito yung mga may kinatin ako dito sa mga chart niya. Tingnan nyo na, kalat-kalat na. May gunting-gunting kasi ako itikit dito sa mga books kasi mamaya magsa-study na naman kami para at least makapagpahinga pa siya. Haggard na ako, guys. Grabe. Ito yung ginamit ko na in fairness naman, glue stick na ganito yung ginamit ko pang dikit. Habang kami nagme-milk muna si Hagrid tsaka tawag dito margarine with ito yung pinalamanan ko ng kahapon bumili ko ng whole wheat bread. Walang naubusan sila ng yung gardenia na whole wheat bread kasi yun talaga yung binibili ko. Tapos ito lang yung nandoon.
Sabi dito, whole wheat flour daw yung ano niya. So sabi whole wheat bread. Pero parang half-half lang pala. Parang mas marami pa yung white kaysa tapos yung presyo is 50 pesos. 'Di ba? So talagang hindi ka mabubusog. Parang sprinkle lang yung ano niya, yung whole wheat niya. Naku, parang sabi ko, hindi ba tayo na ano nito? Kaya, ayun, kinain na lang namin kagabi ni Papa. Pero bibili ako mamaya ulit ng whole wheat bread. Nasayang tuloy yung pera ko dito kasi ang bilis na ubos yung isang pack, isang loaf. Ang bilis maubos. Kasi may Papa kagabi, hindi naman tayo mabubusog dito. Kasi hindi ka talaga mabubusog sa white bread. So, tingnan nyo. Isang pack yung binili namin kahapon. Ito lang yung natira. Diba? Ang bilis. Pero kung ano lang yung whole wheat bread, ang bilis kasi makabusog. Pag nakaubos ka ng at least 4, guys, talagang hihingal ka sa kabusugan. Grabe. Naalala ko tuloy kasi before, kasi diba noon, eto naman talaga yung pinapalaman ng mga tinapay, yung margarine. And, favorite kasi ito ni Papa, kaya meron kaming ganito. Kaya, ayun. Wala kasi kaming mayonnaise na ubusan. Tsaka tingnan nyo ako mga tutupin. Ang dami, diba? Ang dami. So, ayun. Tatapusin ko lang itong sa isa. Kasi tapos na mag-study. Kawawa talagang sabi niya. Sumakit daw yung tiyan niya kanina. Kasi parang daw pa nakayuko. Ang laki pa naman ng tiyan. Kasi sobrang dami talaga ng kinulayan niya. Kaya, yun. Sumakit yung tiyan niya. Kaya, at least natapos na. 'Di ba? Mamaya magre-review na lang kami doon. Pero bukas may review naman kasi sila. Kaya okay lang. Hello guys. So wala pa akong ligo dahil ang ginaw. Mamaya lang ako maligo pag patulog na. At higa lang ako ng higa ngayon kasi sobrang nakakatamad. Tsaka kanina, ano bang kanina? Bukas pala hindi ko alam kung ipapasok pa si Hagrid or hindi kasi dapat check up ko siya kasi hindi pa talaga na yung lagnat kasi may siya dito sa tenga niya, parang namaga yung tenga niya, hindi ko alam kasi naglalaro sila ng papa niya, so ayun nga, hindi ko alam kung bakit na yung Hagrid ko napalabas. Basta yun. And then, kaya pumunta kanina yung aking mother-in-law dito. Talagang hinatid niya pa talaga yung beef. Meat na beef. Kasi parang ata sila. May tininda doon sa kanila na teka lang ha. So, ayun nga. Parang may may chinap sila. Hindi ko ma-explain. Basta yun. Medyo madami yung kanyang karne at saka syempre maliit lang yung kanilang freezer doon. So, binigyan niya kami ng isang cellophane na maliit. So, yun. Talagang pinuntahan niya kami dito kasi si Hagrid din kasi nag-alalan din siya siguro dahil yun nga, sinabi ko sa kanya na may lagnat at masikip yung tenga niya. Kaya yun, pumunta siya dito kanina. Naubos siya ngayon, umubos nung kaninang umaga yung luto ko na gulay. Ayun, nagustuhan niya. Sarapan siguro siya doon. Kasi pag nagluluto ko ng ganun, siya yung naaalala ko pag nagluluto siya kasi pag nagluluto siya noon yan, ano pa yung sinasabi ko, yung ko talaga parang ang bilis ko magsalita. Kaya manaligo na ako maya-maya na lang pag patulog na. Kasi ang ginaw. Tapos, actually nakalinis na ako. Yung table ko na lang hindi ko pa nalilinis. At yun, wala akong masyadong vlog talaga today. Tapos shoutout pala kay sis Margaret. Ang ganda ng name niya, Margaret. Hindi ko na sasabihin yung full name niya kasi parang napaka-personal naman nun. Sis Margaret, siya yung actually buenamano. Hindi naman buenamano sa pagbili ng mga bata. Hindi naman buenamano sa talaga yung pagbili doon kasi nung dumating yung dito may nag-order na yung dito. Pero doon sa shop talaga, kasi 'di ba nung sinabi ko sa inyo yung shop ko, ayun, nag-order pala siya doon. Hindi siya nasabi sa akin na
nanonood ko sa vlog. Saka lang siya nagsabi na tawag dito na dumating na sa kanya, sinend kasi niya sa akin yung picture. Tapos hindi ko pa nakita kasi pag hindi ko alam, sabi niya pag naka-filter, pag hindi kayo friends, parang hindi parang kailangan pa ng confirmation na kailangan niyang kumonek sa messenger. Kasi hindi ko maintindihan yung messenger na yung lakad sa messenger, hindi ko maintindihan. Pero yun, nung ko siya minessage sa Shopee. Yun. Maraming salamat sis sa pagbili mo ng yung lip and cheek tint na yung organic na Talita Organics. Ayun. And then kung hindi sa daw yung bumili guys, ilalagay ko yung link sa description box sa shop kung saan ko yung binibenta ha. And then yun kung gusto yun lang naman. And then yun, shout out to you sis Margaret. Ang ganda talaga ng name niya, Margaret, diba? Bongga. Good evening guys, at hindi pa rin ako nakaligo. Si Papa pala andito na. At saka si Hagrid, ayun. Ano pa rin, may lagnat pa rin. Haggard. And nagluto lang kami ng yung ham sa palengke. At nagluto lang ako ng tawag dito. Ayan lumpia. Yan lang yung hapunan namin guys, kasi bilisan lang ito. Tapos, hindi pa ako nakakaligo, So, pasensya na. So, yung aking mag-ama, ayan, kumakain na. So, ayan. Kain tayo, guys. So, tatapusin ko lang tong pagkain. At paliligo na talaga ako. So, ayan, guys. Tapos na akong maligo. At naka-jersey na ako. Yung jersey ni Papa yung ginamit ko. And, si Papa, pinapunta ko sa pharmacy. Dahil pinabili ko ng, pinabili ko ng tempra para kay Hagrid. Ayun, malaki na yung pinabili ko sa kanya para at least hindi naman pabalik-balik sa kasi alam niyo naman sa panahon ngayon, diba? Medyo umuulan talaga sa pakiramdam niya. Medyo umuulan, malapit na yung mga, malapit. Ano ba yung sinasabi ko, Diyos ko? Parang lapit niya tayo sa sakit ngayon, lalo ng mga bata, at least may naka-ready na kasi yung naka-ready namin na gamot dito, yung nga binigay ko sa sister-in-law ko, pero yun, at least na mayroon ng stocks. Tapos yung binili ni Papa nung last, hindi ko alam anong klaseng gamot yun sa lagnat. Iba kasi yung binili niya, siya kasi yung bumili nun. So ayun, kasi mabilis ako naligo guys, kasi kanina pa talaga nag-iinarte kasi wala akong nagawa kaya kasi gusto niya, parati ako sa kanya, nakahiga din ako katabi niya. Tapos palang nakayakap. So yun lang guys, mag-good night na ako dahil wala naman talagang laman yung vlog ko. Ano pa nangyari ngayon? Parang wala akong na-vlog talaga as in. So hindi ko alam kung ano ba yung mga na-vlog ko today. Kalimutan ko na. Pero mag-good night na ako guys kasi wala talagang nangyari. At yun nga, nagkasakit si Hagrid. So, bukas is magpapa-check up na kami kasi hindi talaga siya na parang hindi umaano yung lagnat niya. Pero actually, naglalaro pa rin siya. Kanina naglalaro nga siya dyan, takbo siya ng takbo. Pero, yun nga, hindi kagaya ng yung normal na yung wala siyang sakit, diba? So, ayun, good night na rin kami. So, good night, baby! So, yun, si Papa hindi na makakapag-good night din kasi yun nga. Medyo malalayo kasi magsasakay ka pa sa medyo walang pharmacy dito na part, hindi kagaya dun sa kabilang bahay namin noon. Malapit yung pharmacy, malalakad lang namin. Dito hindi. Magsasakay ka pa ng isang sakayan. Pero doon sa malapit lang naman, doon talaga sa sentro talaga na yun medyo marami doon na mga pharmacy. So yun lang guys. So I hope you guys enjoy. Follow niyo ko guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At nakikita nyo namin mga bilis pa tayo, hindi ko makalimutan. And yun. And see you in my next video. Please do subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. And see you in my next video guys. Bye-bye. Babush. Babush anak. Bye-bye. Yan yung stocks ko nagkalat pa. So yan, bye. Yeah.